Dalhin ko yung sirang blade. Dalhin ko yung sirang blade. Oh, dalhin mo. Blade at saka Yung pinagdugtong natin kanina. Saglit lang. Bali, ito pang isang unit na to, mga kalodi. Sira po yung plate niya, yung pinaka-plate sa loob. So, bali, pabibili natin si customer nito. Pag once na nakabili na siya, tatawag na lang si customer sa atin. Ayan po, kita nyo naman. Nagkanda, putol-putol na siya dahil sa sobrang init po dito. Dito naman tayo sa baba natin. Yan. Ito naman po yung dalawa. So itong dalawa, ang problema lang ito is kulang sa preyon. So nag-add lang kami ng preyon. So ganun po talaga pag matagal na yung unit, pusang nagbabawas din po yan ng preyon kasi nga sobrang init po dito. Ngayon po tag-init na, nasa month na po tayo ng April, start na po ng hot season dito sa Saudi. Kaya yung iba namin mga customer nagpapa-preventive maintenance na po sila. So ito po yung mga unit niya po dito is check lang namin po yung mga preyon kung nagbawas ba. Although meron naman yung iba nagbawas, agad lang kami ng preyon. Tapos yung indoor unit lang niya is nilinis lang namin yung mga filter. Ganun lang po, filter linis lang. Mga 20 units po itong connect namin dito sa Kusunod. Dito po ito sa may Al-Waha, Riyadh district. Relax lang muna, chill lang po tayo dyan, abang-abang po sa mga ating gagawin. Ito po yung isang unit sleeper po. Yan po yung nasira yung blade yung sa taas sa outdoor unit niya na naputol yung mga blade niya dahil nga sa tagal na po, napakalumang model na po niya. Daiken po ang tatak niyan, Daiken. Yan po yung bibilan natin ng pan blade dun sa outdoor unit niya, yung nagkanda putol-putol po. So ito po ay laundry area ng ating customer. Ito po laundry area. Ito naman yung stock room nila. Lods, check natin yung pressure nito kung okay pa yung preyon. So bali R22 po yung preyon nito. So nagkabit po tayo ng gauge manifold mula dun sa suction line niya. Wala, okay naman. So bali yung pressure niya is 40 to 50. Yan. 40 to 50 po. Hindi na masyado makita. I-focus natin. Oh, yan po.
So, umaandar po ang compressor po niyan, mga 5 minutes na po nakakalipas. Yan po yan. Sa suction line po yan, mga idol. Pagka ganyan po, okay po yan. Yan po yung customer namin. Nandito po yung customer namin, mga kaloti. Saudi po yan. Nandito naman tayo sa kabilang side ng kanyang bahay. Ayan, nandun po tayo galing. Mayroon po tayong pinapacheck dito. Outdoor din po. Bali, isa, dalawa, tatlo. Daikin rin po ito. Ayan, Daikin. Chichikan lang din natin yung preyon niya. Although gumagana naman po lahat yan. Chichikan lang po yung preyon kung may bawas. Nagbawas ba siya o hindi. R22 po siya. Ang preyon nito. So, time check natin. Mag-alas 5 na po ng hapon dito sa Riyadh. Umandar na po yung kabila. Umandar na po siya. Umandar na po itong isa. So, bali itong unit na to, kulang po yung pressure niya. So, magdadagdag po tayo ng preyon. Kasi 40 PSI lang po siya.
bali nagkakarga lang po tayo ng Prion. So kanina po 40 PSI siya, gagawin natin 50, mga 50 to 55 lang po. Ayan. Ayan. Medyo tumaas na po siya ng konti. So ganun lang po, tuloy-tuloy lang po hanggang ma-reach na po yung 50 PSI. Na tayo sa kabilang taas. Dito, dalawang unit pa nandito. Isa pong Gold Star. At isa pong gray. Yung isa, Papa, na-on mo na? Wala pa kasi wala pa yung driver, ganun takang yan. Ay, yung ano? Samsung ba yan? Or- Gold Star. Gold Star siya. Gold Star. Yung isa pa lang. So, hintay lang po natin yung driver para ma-on po yung unit sa kwarto niya. So, bali, ito gumagana na po itong isa. Time check po natin. Mag-alas 6 na po ng hapon dito. Medyo marami-rami pa po tayong i-check up na unit. So, ulitin ko po, wala pong mga problema yung ibang unit po. So, bali, preventive maintenance lang po tayo. Check ang Prion, check ang filter sa indoor. Yun lang po ang gagawin natin dito sa mga unit ni customer. So, wala po tayong ibang gagawing repair, kundi check lang po ng Prion. Kasi yun lang po ang usapan namin dito. Kung ano man po yung may mga bawas-bawas na Prion is kakargahan lang po namin. Yun lang po ang usapan. So, pag may pinagawa siya, iba na po yung ibang usapan na po yun. محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح Po siya, TPSI. So, okay po ang Prion nito. على Goods na goods الفلاح po yun. الله أكبر So, okay na po ito mga kalods. لا إله إلا الله Oh! Wait lang, isasara ko lang. Sara ko lang to. So, baba na po tayo mga kalods. So, po mga kalods, tapos na po tayo dito. Antayin pa natin, hindi na. Yung, Si boss. hindi na. Bayad naman siya. Oh, sige. Pag mag-reply siya na okay, yan ang minisip ko lang. So, ayan po. Natapos din po ang pag-check up natin. So, bali 16 units po yun. So, yun lang po sa araw na ito mga kalodi. Salamat po at sa patuloy ninyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Sana po wag po kayong magsawa at mag-abang-abang po kayo sa mga bago kong i-upload. Although, every other day po ako nag-upload. So, maraming salamat po mga kalodi.